Nandito tayo ngayon sa Fiesta Park Cubao. Lahat dito ay welcome. Shout out sa mga kaibigan natin na Muslim na nakapasyal dito. Ito ay perfect para sa buong pamilya at barkada. Ang entrance dito ay libre. Ito ay bukas from 4 p.m. to 10 p.m. Yan, try natin. Forward, backward, left. Forward, backward. Yun lang gagawin ko. Forward, backward. Oh my God! Okay. Gets ko na kaya na para ako malalaglag. Forward. Nabangga. So pwede isang tao lang, pwede rin naman dalawa. Yan. Yan, nalagay yung bag ko. Napakuha sana ng video kay kuya kasi hindi daw pwede, bawal daw siya. Yan. Hala! Saya. Yan. Shout out Sharon. Ito na, na-apply ko na siya. Tataog na ako. So tapos na. Nakatime siya. Yun, so far, nag-enjoy naman ako. Wow. Red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight, follow those lines, we'll make it this time, blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight, oh yeah, we'll make it tonight, yeah.